Oh. Alright guys, ayan. Let's go. Alright. I-road test natin ang truck. Sana hindi lumabas yung ano. Sana hindi lumabas yung check engine niya habang pinapatakbo natin. Ako, patayin na tayo pag lumabas yung check engine. Ano na lang ang buhay natin yun. Babalik na naman tayo yan sa pagpapagawa niyan. Hopefully not. Spend tayo ng almost almost 7,500. Mga wirings lang yung karamihan doon guys. Wirings at saka labor diagnosing. Yun lang yung masakit doon. Masakit sa lubos ang labor. Masakit sa lubot. Tapos magre-report na rin ako sa torque. I-text ko na rin sila maya-maya. Nagko-comment no, sabi nila baka daw nangyari yung ABS light ko doon sa ano, pahugas tayo. Nung nag-truck wash ako, na-sprayan ko daw. Natin masabi. Ay minsan ang hirap din guys ang ano maghugas ng unit pagka maulan. But anyway, lahat ng mga yon, isang tabi na natin lahat yung mga bagay na yon. Huwag na natin isipin pa para hindi tayo lalong may stress. Ang importante, tapos na si Kurtapia. At isa pa, napalinisan ko yung palinisan ko DPF niya, okay na. Ayun, pag-iipunan natin ng baka dumating ang panahon, magpalit tayo ng guys. Palit tayo ng magpalit tayo ng itong fuel injector niya.
parts na lang. Ako na lang gagawa ng mga yun. Buti nga kanina guys, nakipagtalo ko sa kanila eh. Sabi ko, nung nakaraan, yung work light na natin, dinayagnos na nila nun, binayaran ko na. Hindi ko pinagawa kasi ako na lang gagawa niyan. Huwag yung gagalawin yan, sabi ko. Kasi hindi naman importante yun eh. Meron pa naman akong isa eh. Ilang beses na akong naano naman ng inspection ng police. Hindi naman nila inaano yun. Basta importante meron kang work ano eh. So nga lang yung diagnose lang yung guys ha. Diagnose lang ha. Ita-turn on lang na naman nila yung ilaw na ganyan no. Isang oras na yun. $100 and 50 cents na yun kasi ang labor ng Volvo is $201 per hour. Ngayon kung 30 minutes nila gagawin, in-turn on lang nila yung ano, alam na nila yung ano, pundi lang yan, kailangan mo lang palitan. Yung diagnostic, kalahating oras, $100 and 50 cents. Plus, yung parts na ilalagay doon, siguro, bilhin natin mga 150 o 100 o ewan ko kung magkano. Tapos, yung labor na pagkakabit doon, baka sa kalahating oras. O di, 300 plus na yung labor noon, isang oras. Yung mga ganyang bagay malilit lang, kaya ko nang gawin yan. Huwag lang siyempre sa makina kasi hindi natin kakabit kaya yung makina na yan. Sa vlog natin no, at least alam ko na ngayon hindi sila papayag guys. Yun nga yung ina-advise nga ng mga tropa, yung mga viewers nga natin na pumunta ka doon at anuin mo sa kanila kung ano yung mga ginagawa sa truck mo. Hindi daw sila papayag, hindi sila papayag. Ayaw nila yung ganun guys. Pero at least hindi na ako kabado. So far naman okay naman ang truck natin guys. Siyempre bago ang DPF eh. Sarap kumbaga bagong linis ang DPF, sarap patakbuhin.
Tama lang yung may road test na ganito guys, para kapag may problema pa sa truck, may balik pa natin sa Volvo. Continue on Highway 101. Nakakamiss din guys bumiyahe. Nakakamiss pagmaneho ng truck. Traffic. Alright guys, ayan, so far wala akong napapansin sa truck na kakaiba. Hindi rin lumabas yung check engine niya. So nangyayari, wala sanang problema. Mula dun sa Volvo hanggang sa Torque, nasa 30 minutes drive din eh. Hopefully, hindi siya, hindi siya hindi lumabas na naman yung mga stacker natin. Hopefully guys.
Tapia. In 1.25 miles, keep right to Highway 27. Be in the right lane. In 1/2 mile, turn left on Highway 230. Okay. So far guys, walang problema. Parang walang nagbago. Except yung mga ginawa, of course. Ang mga wirings lang yung ginawa. Yun ang masakit. Diagnosing. Turn left on Highway 230. Andun na siguro sila misis. Kasi usapan namin kaganina, mauna na sila doon. O kaya sila yung nasa likod ko. Ay guys, yan. Katapos dito, In 1/4 mile, arrive at turn end on the left. baba muna ako rito sa may pagpasok guys. Kasi tinext ko na yung dispatch ko kaganina. Kung sabi ko sa kanya ready na ang truck, sabi niya sa akin mayroon na daw akong load information doon sa driver's counter. So hindi, andyan na kasi sila misis pala to. Kaya papasok muna tayo doon sa ano. Kukunin ko muna guys. Yan. Kunin muna natin sa ano, driver's counter yung ating papel guys. Muna tayo. Ayos ko natin sa driver's counter ang papel natin. Pati ko na sa trailer.
Okay, so No, I forgot how many I fucking got. okay. Hey, you can't get in there. Hey, What are you doing? I'm taking this thing here. You're fucking shit up or what? My, what do you call this? Paperworks. Alright. Live load. Is that you? Me. Where are you loading? Highlight. Probably. I guess the trailer's loaded over there. Also, I'm going there empty. I don't know. What did he tell you? I don't know. I'm not the US dispatch. Oh, okay. Yeah, got it. Okay, thanks. So hanapin ko yung trailer ko dito tapos i-hook ko na para bukas oh. So sabi nila take 1473 empty. Okay. Live load daw. Okay. Alright. Okay. Alright guys, ayan. At nandito na tayo sa yard. So far walang lumabas na hindi bumalik ang mga check engine. Yan. But anyway, nai-hook ko na rin naman yung trailer natin na gagamitin bukas. Kasi kanina tinext ko nga yung dispatch ko at binigay natin yung trailer natin. Bukas ko na ipi-pre-trip, bukas pa naman ako alis. I-plug ko muna, sige, dali na natin lahat yung mga kargamento sa loob. Lalabas dyan, hindi sila makalabas. Hindi, luwang doon, maluwang doon. Maluwang doon sa kabila. Yeah! Plug muna natin yung truck guys. Panigurado lang na aandar siya bukas. Kasi ilalagay na rin ni Mrs. yung mga iba kong mga bawang ulam dyan na karne eh. Uy, nalaglag. Tapos i-plug natin. Kurti na isa na. Just leave it there. Okay. Naman, okay ka lang dyan? Wala ka bang alcohol? Meron Alam dyan. ko na paano itong ano mo, madali lang ituhan. Hukan mo lang dito, kahit pa ako nga eh, lagay mo lang dito. Tsaka na. Pagka papalitan ko na yan. 1.7 daw yan eh. Mahal eh, i-ano mo lang yan, improvise mo lang yan eh. Hindi. Kailangan na nating palitan yan. Tear and wear and tear na rin yan. But anyway, hindi muna ngayon. Hindi natin kailangan. Ano nangyari dito sa ilog ko? Usin na. Oh, elastic. Otra. Ano? Hindi ko alam. Sana naman Ayun lang yan. hindi pumalpak. Kasi pag pumalpak ito, nako.
Pag-ilagay mo dyan ito doon, Han. Kasi titignan ko nga. Wala ka alcohol? Meron dyan ah. Meron dyan, tignan mo dyan. Buksan mo yan. Yung mga alcohol ko dyan. Sanitize o alcohol, tignan mo dyan. Oh, pwede anyway. Sarado ko sa kabila. Woo! Oh. Alright guys, ayan. Na-road test natin si Cordapia. So far wala tayong kapansing hindi maganda. Sana tuloy-tuloy na to. Mag-maintenance man tayo. Hopefully maintenance natin next year ulit. At least kahit pa paano taon-taon lang tayo nag-maintenance. Pero normal na yung mga ano tayo, change oil, greasing yan. Alright, palit ilaw ganyan, normal na yan. Alright. Ano, okay na? Nilagay mo na lahat? Okay lang inag mo? Hindi, okay lang. Okay guys, so far wala tayong problema sa truck naman. Wala namang lumabas na engine nya, oh. Okay naman siya. Nahook na rin natin yung trailer natin para bukas. Time natin. Ready na tayo bumiyahe. Ngayon ang problema, sana maging okay ka bukas. Kaya na lobat ka, ano ba nangyari dito? Lobat siguro. Sana mag-charge siya, Bumiyahe ka, hindi mo na ano? Hindi, gumagana kanina yan. Biglang ganyan eh. Agahan natin para kahit paano meron pang time para no. Nakita mo yung parang ano ng ano? Camera ko? Ano yan? Ha? Yung ano dito, yung itim? Sa bulsa mo ba? Wala akong kinuha. Yung para dito? Magagasgasin kasi. Wala akong kinuha. Baka nasa bahay. Nalaglag ba? Makikita ko rin yun. Dito lang naman yun. Nakita ko na kanina. But anyway guys, tara. Okay ito. Balibag mo, Han. Yun. Okay. Alright guys, ayan. Let's roll. Uwi muna tayo sa bahay. Matulog muna tayo ngayong gabi dun sa bahay, syempre. Ang mga bata eh. And then, tsaka tayo bumalik bukas para sa biyahe natin. Tapos dalas 8 daw andito na. Okay. I-plug natin ang truck. Paano? Ito guys ang F250 ni Boss Relan ha. Power stroke ha. Lariat F250. Han, ito na yung F250. Reland. Mukhang matagal na standby dito. Linumot na sa snohan oh. Huwag natin ano yun kasi hindi sa atin yun. Hanggang laway-laway lang muna tayo sa F250. Hanggang paglalaway lang, Han. No. Saan ka? Duty ko na eh. Picturean kita dyan? O tayo ka dyan. Lakai Tracker.